Mapagpalang araw po sa ating mga minamahal na kababayan at mga ginigili kong pasyente. It's Dr. Vitto niyo po, ang inyong Mindorenyong Manggagamot at ang inyong Mindorenyong doktor. Pag-uusapan po natin ngayong mapagpalang araw kung ano po ba ang mga lifestyle changes na makakatulong po sa inyo kung kayo ay nakakaranas ng heartburn. Ito po kasi ang atin na pag-usapan sa nakaraan nating video kung ano yung mga dapat nyong gawin. Lagi tinatanong natin mga pasyente kung ano po ang mga bawal po natin kainin, ano po ang ating gagawin, at ano po ang gamot na dapat naming inumin. Pero bago po ang lahat, napaka-importante po ng ating konsulta tips dito po sa Doc Vitto Medical Clinic para mapayuhan po kayo ng mga practical tips na magagamit nyo po kung kayo ay nakakaranas po ng heartburn. Pag sinabing lifestyle, ito po yung mga dapat nating baguhin sa ating buhay para maiwasan po natin ang pabalik-balik o paulit-ulit na pag-atake po ng heartburn. Sa mga pasyente na nakakaranas po na parang natusuka sila, may nalalasahan po silang parang maalat, parang maasim, at kadalasan sumusuka na po sila at lagi po silang sinisikmura. So napaka-importante po na bigyan natin ng pansin ang isang konsulta tips po na ito. Number 1 tip natin kapag tayo ay nakakaranas ng heartburn is kailangan po natin hindi po tayo pupunta sa ating kama na puno ang ating sikmura. For example po, kung tayo po ay kakain, tayo po ay natapos na po tayo kumain ng hapunan, ugaliin po natin for at least mga 2 to 3 hours tayong nakakain na bago po tayo matulog. Hindi po yung pagod na pagod tayo sa hapon, pagka nabusog na tayo, higa po agad tayo, hindi po agad na-digest yung ating mga kinakain. Bigyan kasi natin ng oras na talagang magiling yung ating kinakain. At the same time, bumaba din po yung ating acid na ating tinunaw sa ating mga bituka hanggang sa tayo makahiga po ng komportable. Yung ating isang next na konsulta tip is don't overeat. Huwag po tayong kumain ng mayat-maya po o sobrang dami. Dahil mahihirapan po ang ating sikmura na tunawin ang sobrang dami nating kinain, lalong-lalo na kung ito ay malalangis, maanghang, o nasobrahan kayo sa pag-inom ng mga carbonated drinks or mga produkto. So ano dapat natin gawin dyan? O ating pasimplihin lamang. Gawin nyo pong mga smaller portions ng inyong pagkain. Kung kayo ay kumakain po ng umaga, tanghali, hapon, magkaroon tayo ng merienda po sa umaga, merienda sa hapon, para po hindi po sobrang dami ng ating kinakain kapag tayo ay kumakain ng 3 times a day. Next tip is eat slowly. Kumain tayo ng mabagal. Bakit? Dahil pag kumakain tayo ng mabagal, hindi tayo nagmamadali. Hindi yun dahil tayo gutom na gutom, gusto natin agad mabusog ng mas mabilis. Kailangan po natin nagigiling o nakakain ng maayos ang ating kinakain para hindi po mahirapan ng ating sikmura na tunawin po yung ating kinain. At the same time, maiwasan po natin ang pag-reflux ng acid sa ating sikmura pataas po ng ating lalamunan. Okay? At ang pinaka-importanting next tip natin is i-avoid natin yung mga heartburn triggers. Ano yung mga pagkain po na mas nakakapagpalala ng ating kondisyon na heartburn. So ito yung ating mga pagkain or iniinom na dapat nating iwasan. Number 1 is yung mga onions or mga sibuyas. Masarap kumain ng sibuyas na Tagalog po, lalong-lalo na kung sariwa. Pero kung kayo ay nakakaranas ng heartburn, iiwasan po muna natin ito ng pansamantala. Next, second is yung mga peppermint, yung medyo mga herbal na medyo maanghang, talaga naman pong nakakapagpahapdi po ng sikmura at the same time, pwede po talagang maiduwal po natin yan. Third natin is mga tsokolate. So dahil ito ay gawa po ito ng mga fats at ibang mga products, so iiwas muna po tayo, lalong-lalo na po sa mga kabataan. Fourth natin is yung mga beverage na may caffeine. So sa mga mahilig pong magkape, still debatable pa rin po ito dahil ito po ay known na antioxidant. Ang gagawin po natin, piliin lang po natin mas maganda kung ito ay brewed or ito ay puro or kaya naman hindi po synthetic ang pagkakagawa ng kape kung talagang hindi nyo maiwasan. Pwede tayong uminom din in moderation. Next nating bawal inumin
yung mga citrus fruits, yung mga maaasim, yung mga orange, kalamansi, at yung ibang mga shake na talaga natural naman, pero nakakaasim ng ating sikmura. So, pansamantala po muna na tayo iiwas dyan. At yung isa po natin na gulay or parang nasa kategorya ng berry is yung tomato. Sa mga kamatis po, so maasim din po yan pagdating sa ating sikmura. At mga pagkain na mataas sa taba at maanghang. So, ito po yung mga pagkain at inumin na nakaka-trigger po ng ating heartburn. At ang ating isang next tip is stop smoking. Paulit-ulit po natin itong binabanggit sa mga nakaraan nating mga konsulta tips at payo Doc Vitto. Mas maganda kung maiiwasan po ito dahil ito po ay isang masamang bisyo. Bakit po? Dahil ang nicotine ay nakakapagpahina po ng ating lower esophageal sphincter. Ito po yung naghihigpit sa ating taas ng ating esophagus para po hindi po mag-reflux or bumalik po sa ating lamunan yung ating mga kinakain na may kasamang asido para matunaw ang ating pagkain. Next tip is avoid alcohol. Sabi nila, kailangan din daw ng atin sa katawan ng alcohol. Pero yan po ay isa sa mga siguro good alcohols yun or compounds na meron po sa ating mga kinakain. Pero po it doesn't mean na ito po ay pwede po sa mga atin po, yung mga beer, yung mga gin. Yan po iiwasan po natin. Kasi ang ginagawa ng iba kapag sila na-stress, ang pantanggal po nila ng stress ay itong pag-inom. So, atin pong palitan po ang salip tayo uminom po ng alcohol, atin pong ipalit ang ehersisyo, paglalakad, meditation, pagpipray, stretching, at deep breathing exercises. So, yun po dapat yung ating gawing concentration at hindi po pag-inom ng alcohol. Next tip, ito po ang gusto kong ipayo sa inyo, keep a diary on heartburn log. Ibig sabihin po nito, maggawa tayo ng diary para mailista po natin kung ano po yung mga pagkain or mga trigger sa mga hindi natin nabanggit na hindi po common or atypical po natin nababasa at napapakinggan sa mga konsulta at payo. Para malaman po natin na dito po tayo nagkakaroon ng problema para matulungan din natin ang ating doktor. Next tip natin is katanungan, if your heartburn is worse when lying down, ano yung mga dapat natin gawin? Kapag kayo mas lalo natitrigger ang inyong heartburn, kapag kayo nakahiga, anong dapat natin gawin? So at least raise the head of your bed so that the head and chest are higher than your feet. So pag tayo hihiga, make sure na meron nakataas ang ating ulo, gamit po ang ating unan, at dapat po ito ay mas mataas pa sa ating paa. So, ang naka-elevate po ay ulo para hindi po mag-reflux yung ating mga kinakain. At syempre, wag po kayong kakain na bigla po kayong tutulog. At least po, mga 2 hanggang 3 oras man lang kayong nakakain na bago po matulog. At ang sabi nga po nila is eat earlier. So, ito po sabi natin na agahan na lang po natin ang ating pagkain. Kung kayo po ay inaantok po ng bandang 10 o'clock, at least mga 7 p.m., doon na po tayo kakain. Okay? Tapos, minsan tanong sa atin is, if your heartburn gets worse after exercise, ano yung dapat natin gawin? Ganito. Number 1 is time your meal. Magkaroon tayo ng oras sa pagkain bago tayo mag-ehersisyo. Kung tayo ay may mga regular sports or exercise, at least ng 2 oras na tayo or 2 hours na po tayo nakakain bago po natin gawin ang activity. At syempre, ang last is drink more water before and after po tayo mag-exercise para po tayo hydrated, hindi po pag-inom ng mga iba't ibang carbonated products po at mga matatamis na produkto po na nakakapinsala po sa ating kawan, lalong-lalo na po kung kailangan ng ating katawan ng electrolytes. Nawa po ang ating mga konsulta tips dito po sa Doc Vitto Medical Clinic ay makatulong po sa mga nangangailangan at makarating po sa ating mga kababayan, mga pasyente na hindi po naaabot ng tulong medikal. Mapagpalang araw po sa ating lahat.